Yan yung tawag na super kalat talaga, mga ka-expand yun. Ayun yun, super kalat. Yan Puta, ano sinabi na ano mga kalan nyo? Bakit nagkalan ko rin sa bundok, lapa mo? Ito, pandiinan yan. Yan ang talaga super kalan, Tingnan mo, umaapoy, Grabe, pati yung tiratak pa na sa apoy, Yan ang sinasabing mabilis ang pagluluto, Alright, what's up? Di ba, Wala, super kalan yan, Imekos-mekos na yan, mga isa. Na yan, minekos-mekos na yung apoy, Mekos-mekos na natin to. Mekos-mekos. Tietos-mekos natin yung yung ngetid na manok sa adobo, Yan, minikas-mekos ni insan yung yung adobo sa manok. Yan, mekos-mekos na natin to. Super kalam talaga. Tapos ilalagay na natin yung gata, mga insan. Ayan, ilagay na natin yung gata. Yan Ilagay na yung gata. Yan, mga insan. Tapos mekos-mekos na. Habit ng ganyan, Tornado, mekos-mekos. Alright. Tapos pagtapos niyan, takpan na natin. Siyempre, ilagay na natin yung yung takip. Yan. Hayaan mo siya magmekos-mekos ng super kalan na apoy. Mekos na lang apoy yan, mga insan na yun. Minekos-mekos na lang apoy. Yan, hala, sige, tornado apoy. Mekos-mekos. Yan, mga insan. Ganyan tayo magluto ng adobo sa gata na native. Binekos-mekos na sa apoy. Tapos nilagyan ng gata. Hayaan na nating maubos yung apoy. Pagtapos niya, luto na yan, mga insan. Yan. Tignan natin yung ating mekos-mekos. Yan na, mga kainsan, mga katito. Luto na yung ating adobo sa gata na native. Alright. Dahil luto na yan, mekos-mekos na natin yan. Wow, alright. Luto na mga insan, alright. Let's get ready to rumble. Bye-bye.